Pwede mag-tip? 5 hunks? 1 kyaw? Of course not! I'm not cheap! Prinsipyo, papakain mo sa akin? Masakit po, manang! Aray! Aray! Hindi naman po ganito kasakit nung nakaraan! Nasaan ako? Anong lugar to? Patay na ba ako? Teka! Huwag niyong sabihin, langit to! Kung heaven ito, huwag niyong sabihin kayo, mga anghel! Natatakot na ako. Ang dilim-dilim! At ba't ang tahimik? And it's hot! Tambayan ba ito ng mga kaluluwang hindi may kola ng San Pedro? Alam ko na! Corrected by ng red ball pen, may kasama pang margin. Tatlong kahinatnan, wala pang katiyakan. Saan ka lulugar? Sa langit? Sa impyerno? O mababuhay kang malisan! Lord, patawad po. Isa lang po akong Diyosa na sinasamba ng mga lalaking nauuhaw sa aking kamandag. Yes, I am a prophet. Kalapating mababa ang lipad. Masamang babae. Ladies and gentlemen, Basang Gubat Super Top presents the one and only Gorgeous Ligaya. Walang iya ka, Ligaya! Magbayad ka ng renta! Bungas! Maraming bungas! Aba, Ligaya, pangilan mo na to. Sigurado ka ba? Aray! Dahan-dahan lang! Ah! Ah! Manang! Lord, di ko na ulitin! Last na solid! Ah! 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 Kaya na. Alam ko, ang lahat ng sinabi ng buong mata sa akin. Ngunit ngayon ko lang natutunan